di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Ilalim, oh. Ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Ilalim, oh. Ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kinilalim mo. Ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kinilalim mo. Ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Is ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Is ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Is ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Is ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Is ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Is ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Is ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Is ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Is ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Is ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Is ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Is ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, 'di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, 'di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapate, oh. Kanila, 'di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapate, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapate, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapate, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapate, oh.
Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, 'di ba? Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, 'di ba? Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapate, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapate, oh. Kanila, 'di ba? Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapate, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapate, oh. Kanila, 'di ba? Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapate, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapate, oh.
Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Ilalim, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Ilalim, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, 'di ba? Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, 'di ba? Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Nila, 'di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, 'di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, 'di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Nila, 'di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, 'di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, 'di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
laki nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Laki nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Laki nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Nila, 'di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, 'di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, 'di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
nila, 'di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, 'di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, 'di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, 'di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
What? Huh? Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. And ready. Go. Take Nuni to the spot to her part. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Baba will buy fish. دينا شو قصتك؟ زي تكليف او شيء تكليف ده ما فيش غيرت فيها بالشكل اللي انت تبيه انا ما ودي تحطي لي الشنط كده باينه ولا حلو ولا انت شو رايك؟ ها؟ Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
di ba? Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Mas ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. ماما السنين أول بتروح عارضة أحمد ده أنا شهر تلاتين شوف من راحوا تاخد كده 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 قلت دي الوقت كده تحت Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon, oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. سوي عليها سوي عليها يا لا من زمان مدرسة سوي حق تقاعد اللي وقتها
جيب بمناسبة طيب شو عارف شو قطة واحنا فراغ وكذا مش جديد وكذا. طب اسمعي انت شو تجيبين في الشغل طيب بالعكس كده لو بدنا نروح العصر ايه ما بدك شوي شوي اكيد لا هو انت تجي عليه هذا اصلا ها شو بدي هذا شيء حدي ما اقدر خلاص كل ما اقدر بكره كل يوم ماما انا قاعد اقول لك متى بعد الاسبوع 30 ايه لا لما تقولي لي مش شرط مش شيء عادي لا Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Assalamualaikum. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. جاهزة جاهزة ما بلاش تقال أنا بصلي بس Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Lulu. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Sean Diddy Combs, a name that once stood for hip-hop royalty, business mogul, and music legend, but now stands for something much darker and much more sinister. Sex trafficking, drug-fueled orgies, violent threats. This isn't just another Hollywood scam. This is the downfall of a man who wielded immense power and influence for decades, and is shaking the American entertainment industry to its very core. But here's the real shocker. This scandal doesn't stop with Diddy. No, the list of names tied to his depravity includes A-list celebrities, high-profile figures, and even Vice President Kamala Harris. How deep does this go? How far up the chain of power and influence do these allegations reach? And why are so many powerful people staying silent? Let's break it down. Diddy has been denied bail twice and faces life in prison on sex trafficking charges. The Guys, accusation ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. The indictment paints a disturbing picture of elaborate drug-fueled sex performances. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Authorities raided Diddy's homes, seizing over 1,000 bottles of lubricant and radium, and prosecutors are now Leonardo DiCaprio, Beyonce, Jay-Z, Jennifer Lopez, Megan Fox, and even Vice President Kamala Harris. These are the names that have surfaced on the so-called Diddy list. Celebrities
social media posts as being a small of their involvement. Why? In 2020, Vice President Kamala Harris publicly thanked Diddy for hosting a town hall on racial inequality. But that tweet is now being resurfaced by MAGA supporters in light of these charges. So are we missing the bigger picture here? Where those in power are somehow connected to these vile accusations? Diddy's legal team is doing everything in its power to keep him out of prison, offering a staggering $50 million bail package, but the courts denied it. Why? Prosecutors argue that Combs has a history of intimidating witnesses, threatening to leak explicit videos, forcing his victims into silence. Yet even now, with over 120 accusers, some of them minors, his lawyers claim this is all part of a reckless media service. Is it really a circus, or is the world finally waking up to Kanila, di ba? a former security officer Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. by drugs, greed, and power. And what about the celebrities who were at these block parties? Hollywood royalty, Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Megan Fox, Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. what did they see? Why haven't they spoken up? And why has Justin Bieber's team stayed so quiet? Despite him once being mentored by Diddy, the silence of these A-listers is becoming deafening. So who will be next? Who will be the next big name grab in this as the Diddy list grows longer by the day? If Kamala Harris, one of the most powerful politicians in America, is tied to Diddy, what does that say about the U.S. leaders? This case is a bomb waiting to explode. And it's not just about Diddy anymore. How long will the elite in Hollywood and Washington hide behind their power and influence? And most importantly, will justice ever truly be served? This is more than a scandal. This could be one of the biggest takedowns of Hollywood and political royalty we've ever seen. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Alo. Merhaba, var. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh.
Malaya yung mga ibon. O, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. O, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. O, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. O, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. O, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. O, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Mama, bakit? Ha? Ano yun? Bakit? Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba?
Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Laki nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Laki nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Laki nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Nila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.
kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Kanila, di ba? Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh. Guys, ganito dito sa Saudi, oh. Malaya yung mga ibon. Oh, di ba? Ang lalaki ng kalapati, oh.